Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Budak. Taong 1974. Pili, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, merong misteryosong matanda sa baryo nila Budak na nagngangalang Aying. Nakatira yon sa isang barong-barong na kung saan meron itong maliit na tindahan na siyang pinagkukunan nito ng hanap buhay. Maniwala kayo o hindi, tanging mga dayo lamang ang bumibili doon dahil lahat sila nagdadalawang isip na bumili sa tindahan ng matanda. Alam niyo ba kung bakit? Purong mga kakanin at ulam kasi ang binibenta nito. Sinong bibili sa isang matandang naninirahan mag-isa sa kubo na halos walang nakakaalam kung papaano at kung ano ang pamamaraan nito ng pagluluto? May nakabili na din noon sa kanila pero sa kabila ng pagiging masarap ng lasa nito, napagsabihan pa nila yon ng masama. Ayon din sa iilang matanda, nakadepende ang luto ni Aying sa kung ano ang kanyang nararamdaman noong ginagawa niya ang pagkain. Sabi-sabi din ng iilan sa mga ito na maaaring kumukuha yon ng sangkap tuwing gabi kung kaya't hindi nila yon nasisilayan kapag umaga. Bagaman ganon ang kumakalat na istorya sa kanilang lugar, pinipili pa rin ni Budak na huwag yung paniwalaan. Mas naniniwala siya sa kanyang ama, lalo pat isa din yung albularyo. Isang araw, magkasamang tumungo si Budak sa baryo at ang kanyang ama. Bibili kasi sila noon ng isang sakong bigas, gawa ng wala na silang maisasaing. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga naganap sa sakahan. Nang madaanan nila ang tahanan ni Manong Aying, masaya yung nakatitig sa kanila habang nananatiling walang imik. Pagtitigan nito at ng kanyang ama, laking gulat na lamang ni Budak nang bigla itong magwika ng, "Umagang-umaga naglalakwatsa ka na naman. Sinama mo pa talaga yung anak mo." "Sandali lang naman kami, Aying. Bibili lang kami ng bigas." "Ganun ba? O sige, mag-iingat kayo. Pagdaan nyo rito, tawagin nyo ako, ha? Bibigyan ko kayo ng ulam." Matapos nitong mag-usap, agad din namang tumungo sila Budak sa sentro. Nang makabili na sila ng bigas, nagmamadali naman silang umuwi, gawa ng maraming trabaho ang naiwan sa kanilang tahanan. Sa muling pagdaan nila sa bahay ni Aying, kitang-kita nila itong mahinahong naghihintay sa kanila. Nang makita sila ng matanda, agad naman sila nitong nilapitan habang masayang inaabutan ng ulam. Dahil sa kaibigan naman ito ng kanyang ama, kung kaya't hindi na yon tumanggi pa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, panay naman ang pagtatanong noon ni Budak sa kadahilan ng papaanong naging kampante doon ang kanyang ama sa kabila ng mga usapin sa taong yon. Subalit sa kabila ng kanyang mga katanungan, nagpasya ang kanyang amang wag na lamang sagutin ang mga ito. Ayon dito, may tamang panahon para kay Budak upang malaman ang mga bagay-bagay. Sa ngayon dahil bata pa siya, kinakailangan niyang maging inosente sa mga pangyayaring hindi niya lubos maintindihan. Dahil sa naging sagot ng kanyang ama, wala na siyang nagawa kundi tumahimik. Nang marating na nila ang kanilang tahanan, nang hihinang tumungo naman siya noon sa kusina para magluto. Iniabot din sa kanya nito ang ulam na nakuha nila sa matanda upang ilipat sa mangkok. Habang nililipat ni Budak ang ulam na yon,
Doon niya nasipat ang mga kakaibang pampalasa na nagbibigay ng napakasarap na amoy sa ulam. Isipin niyo na lang, ginataang langka lamang na may tuyo ang ulam na yon, pero halos maglaway na doon si Budak na parabang isa itong uri ng lechon. Nang akmang titikman na niya ang ulam na ibinigay ng matanda, agad naman siyang sinuway ng kanyang ama na huwag tikman ng pagkain hanggat hindi pa naluluto ang kanin. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali din yung lumapit sa kanya para ilayo ang mangkok. Nang magawa na yon ng kanyang ama, sinigurado nitong nakikita niya ang bawat galaw ni Budak upang hindi yun magtangka na tikman ng nasabing ulam. Sa pagsapit ng gabi, tuluyan na ngang natikman ni Budak ang luto ni Tandang Aying. Halos maubos niya noon ang isang kaldero ng kanin dahil sa gana niyang kumain. Animoy sa puntong yon, mas lalo niya pang hinangad na matikman ang ulam na nanggagaling doon sa bawat araw na dumaraan. Hindi naman ito gaanong iniisip ng kanyang ama, lalo pat kilala din niya ang taong nagtitinda sa kanila ng ulam. Makalipas ang isang linggo, patuloy silang bumibili ng pagkain sa kubo ni Tandang Aying. Halos umaga, tanghali at gabi, bumibili doon si Budak para lamang mairaos ang labis niyang pagkagutom. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang pangyayaring yon, doon na siya nito kinausap ng masinsinan. Walang ideya noon si Budak pero pakiramdam niya, merong masamang nangyayari sa tuwing bumibili siya ng ulam sa matanda. Budak, halika nga muna rito. Mag-usap tayo. Mukha yatang ginagawa mo ng bisyong pagkain ng ulam na hindi angkop sa ordinaryong katawan mo. Kapag pinagpatuloy mo ang gawain yan, magiging para ka ng isang baboy na hinihintay na lang na makatay ng matador. Wika ng kanyang ama nang masipat siya nitong bitbit ang isang supot ng gulay. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi sumunod patungo sa loob ng silid. Pagkaupo doon ng kanyang ama, agad naman itong ipinagtapat sa kanya ang nakakakilabot na sikreto ng kanilang pamilya, maging ang kanilang koneksyon sa matandang nagtitinda ng ulam sa baryo. Mukhang hindi ko na yata maitatago ang sikreto ko. Bilang anak, karapatan mo din namang malaman ang lahat. Sige, sasabihin ko na sa iyo. Si Tandang Aying nakilala mo, hindi siya ordinaryong tao. Isa siyang diwata na nangangalaga sa baryong ito. Sa pamamagitan ng pagdugtong-dugtong niya ng mahiwagang sinulid sa mga kaluluwa ng tao, nararamdaman niya ang oras ng kamatayan ng mga ito. Maging ang kanilang mga karamdaman, nasusubaybayan din niya ni Tandang Aying. Kapag ang isang ordinaryong tao ay kumain ng kanyang mga niluluto, maaari itong magkasakit at hindi maglalaon ikakamatay niya ang pagtikim dito. Hindi laso ng pumapatay sa mga nakakatikim, bagkus ay ang sobrang sarap ng pagkain. Kapag ang taong may dugong diwata naman ang kumain sa kanyang luto, maaari itong malulong hanggang sa hindi maglaon magkaroon ito ng isang napakatabang katawan na siya namang magiging alay ng matanda para sa mga dumarayong aswang. Hindi niya yun ginagawa para sa kanyang sariling kagustuhan, bagkus ay sa kanyang matinding paghahangad na protektahan ng mga taong kanyang pinangangalagaan. Ako naman anak, nahanay sa dugo ng mga apo ng diwatang si Apo Lakay. Sa madaling sabi, isa kang taong may kalahating dugo ng diwata. Paliwanag ng kanyang ama. Pagkarinig doon ni Budak, tanging paglunok na lamang ng laway ang kanyang nagawa dahil sa labis na pagkagulat.
Halos hindi niya noon inakala na ganoon pala kadakila ang dugong kinagisnan niya. Upang mapatunayan ng kanyang ama ang mga katagang inilahad nito, nagpakita yon sa kanya ng abilidad na kailanmay hindi niya pinaniniwala ang totoo. Kumuha yon ng isang patalim at walang pagdadalawang isip niya itong itinarak sa kanyang dibdib. Hiniwa pa ito ng kanyang ama sa kanyang harapan, ngunit sa hindi malamang dahilan, ni isang patak ng dugo, wala doong umagos. Mabilisan ding naghilom ang sugat na yon na parabang hindi man lang ito nag-iral. Dagdag pa ng kanyang ama na sa baryong yon, siya ang depensa ni Tandang Aying sa mga digmaang hindi nila inaasahan. Matagal na nila itong ginagawa, magmula pa noong sila pa lamang ang kauna-unahang tao sa buong lugar. Yun din ang naging rason ng kanyang ama kung bakit walang nakakakilala kay Tandang Aying sa kanilang baryo. Matapos itong marinig ni Budak, halos hindi siya tuluyang makapaniwala sa mga bagay na yon. Ilang ulit man niya yung pag-isipan pero napaka-imposible nito para sa kanya. Labis kasi siya noong naniniwala, ordinaryo ang lahat ng tao sa mundo. Hindi ba, Budak, naniniwala ka sa Diyos? Kung naniniwala ka sa Kanya, marapat lamang na maniwala ka sa mga katulad natin. Alam mo, noong nilinis ng Diyos ang mundo, hindi lahat ng binhi ay Kanyang naalis. Ang ilan sa mga ito ay nagkalat sa iba't ibang panig na siyang rason kung bakit tayo naririto. Marami pang sikretong mundo, Budak. Mga bagay na kailan may hindi mauunawaan ng mga ordinaryong tao dahil sa kitid ng kanilang pag-iisip. Masyadong nakadepende at naniniwala sa mga material na bagay, kaya naman lalo silang napapahamak. Matapos nitong makapagsalita, nangako yun sa kanya na sa lahat ng kaganapang magkakaharap sila ni Tandang Aying, isasama na siya. Dahil sa sinabi nito, mariin naman niya yung tinandaan. Mas lalo pa kasi noong tumindi ang kanyang pagmamalabis na makasilay ng mga bagay-bagay na bago pa lamang sa kanyang paningin. Bago niya nilisan ang silid ng kanyang ama, ibinili nito sa kanya ang nalalapit na anihan ng mga aswang. Magaganap yun sa kanilang lugar, kaya na may marami silang pagkakataon para mapatunayan ang lahat ng kanyang istorya. Makalipas ang 3 araw, napapansin na noon ni Budak na parabang napakaraming ginagawa ng kanyang ama. Madalang niya yung makita sa bahay nila, gawa ng karamihan sa oras nito, naroon sa bukid at nagsasaka. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, rason lamang yon ng kanyang ama para magawa nito ang lahat ng bagay na kinakailangan niyang magawa. Isang araw, habang papaalis ang kanyang ama, nagpasya siyang sundan ito. Bagaman marami pa siyang trabaho, minabuti niyang malaman ang tinatagong lihim ng kanyang ama, alang-alang na din sa kapanatagan ng kanyang isipan. Habang binubuntutan niya ito, napansin niyang hindi patungong bukid ang direksyong kasalukuyan nitong tinatahak. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat ni Budak ang likurang bahagi ng bahay ni Tandang Aying, kung saan doon pumasok ang kanyang ama. Dala ng kanyang kuryosidad, buong tapang siyang lumapit sa bahay na yon habang patagong sumisilip. Pagsilay niya sa loob, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang ama at ang matanda na nag-uusap. Sa gitna nito ay merong isang taong nakaupo habang patuloy na umiiyak. Napakaraming sapot din ang kanyang nasisilayan sa loob ng bahay na nagliliwanag.
Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Budak nang masipat niya ang kanyang amang mabilisang lumapit sa pinagsisilayan niya na nagsasabi ng, "Huwag ka nang magtago dyan. Pumasok ka na rito." Matapos nitong makapagwika, wala nang nagawa si Budak kundi ang pumasok. Pagbungad sa kanya ni Tandang Aying, kitang-kita naman niya yung nakangisi habang patuloy na nakatitig sa kanya. Doon na din tuluyang nasipat noon ni Budak ang baging nakasalukuyang nakatali sa kabuang katawan ng lalaking nakaupo sa papag. Sino ho yan?" Bungad na tanong ni Budak sa dalawa. Ito? Aswang ito, iho. Bakit? Sagot naman sa kanya ni Tandang Aying. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong hinampas ng baging ang katawan ng lalaki na siyang naging sanhi upang lumitaw ang malalapad nitong mga pakpak na pilit nitong itinatago. Sa isang iglap, nagbago ang paningin ni Budak sa nilalang ngayon na siya namang labis niyang ikinagulat. Halos hindi niya inaakala na sa likod ng normal nitong anyo, nagtatago ang isang nilalang na napakamapanganib. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, inilahad sa kanya ng matanda ang pagsalakay ng mga aswang sa kanilang lugar. Magaganap yon noong gabi, tamang-tama upang masilayan niya ang mga mangyayari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya tuluyang nakumpirma ang mga sinulid na ginagamit ni Tandang Aying para makontrol ang kabuuang tao sa kanilang baryo. Dahil sa naging salaysay nito, tuluyan na siyang napaniwala sa istoryang minsang ibinahagi ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, naging abala naman noon ang ama ni Budak sa paghahanda. Kung ano-anong ritual ang ginagawa nito, masiguro lamang nahanda ang kanyang pangangatawan sa digmaan. Matapos ang mga orasyon ng kanyang ama, lumapit yon kay Tandang Aying upang kunin ang binasbasan nitong sandata. Pagsilay ni Budak sa iniabot nitong sanggot, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng papaanong magagamit ang sandatang yon laban sa mga aswang, gayong pangputo lamang ito ng mga talahib at paggamit sa pagkuha ng katas ng tuba. Napag-isip-isip niya kasi na kung tunay ang digmaang susunguin ni Tandang Aying at ng kanyang ama, kinakailangan nilang humawak ng sandata na mas hihigit pa sa 2 sanggot. Nang makuha na ng kanyang ama ang 2 sanggot, agad naman itong lumapit sa nahuli nilang aswang at walang pagdadalawang isip niya yung ginilita ng leeg. Pagsilay doon ni Budak, ramdam na ramdam niya ang pagiging batika ng kanyang ama sa larangang yon. Kinagabihan, habang nakikiramdam sila Budak sa buong paligid, bigla naman nilang nasipat ang isang sinulid sa tahanan ni Tandang Aying na biglang gumalaw. Pagsilay doon ng kanyang ama, dali-dali naman itong naglakad papalabas ng bahay ng matanda. Totoy, 8 ang aswang na bibisita ngayon. 1 sa bahay nyo at 7 sa baryo. Sabihin mo, sinong uunahin mong tulungan? Ang mga kakilala mo ba? O mismong asawa mo at ang 2 mong taong anak? Seryosong tanong ni Tandang Aying sa ama ni Budak. Pagkarinig nito ng sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad na mas uunahin niyang tulungan ang kanyang mga kakilala gawa ng mas maraming nilalang ang aatake sa lugar na yon. Inaasahan na din yon ni Tandang Aying, lalo pat kilala niya ang ama ni Budak bilang isang taong naghahangad sa ikabubuti ng marami. Upang hindi mag-alala ang panganay nitong anak, kaya na may maging ang matanda na pilitan ng gumalaw
gamit-gamit ang kanyang sariling kakayahan. Sinama na din niya noon si Budak upang hindi yun maiwang mag-isa sa kubo niya. Bagaman ligtas ang kubo ng diwata, hindi pa rin ito nagpakakampante, lalo pat hindi niya nababasa ang mga naiisip gawin ng anak ng kanyang mandirigma. Sa pagdating nila sa bahay nito, bumungad sa kanila ang isang aswang na marahang naglalakad sa bubong ng bahay nila Budak. Nanlilisik ang mga mata nito habang patuloy na umiikot na animoy naghahanap ng butas sa bubong ng bahay. Pagsilay ng matanda sa nilalang na yon, agad naman niya yung tinawag habang nananatiling nakatayo at walang ginagawa. Pagkarinig ng aswang sa naging pagtawag ng matanda, bigla naman yung tumalon patungo sa kanilang harapan. Nag-aangil sila nitong pinalibutan habang patuloy na nagwiwika ng Kapag sinuswerte ka talaga, hindi ko inaasahan. Si Tandang Aying ang diwata ng kamatayan ang makakaharap ko. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong itinuro si Budak na parabang meron itong nais sa kanyang ilahad. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, tumawa lang naman yon habang inilalahad sa nilalang na hindi siya swerte bagkus ay malas siya sapagkat mismong diwata ng kamatayan ang nakaharap niya. Maya-maya pa, bigla na lamang napaatras noon si Budak nang masipat niya ang nilalang na mabilisang sumugod patungo sa kanila. Subalit bago pa man yung tuluyang makalapit, dahan-dahang itinaas ni Tandang Aying ang kanyang mga kamay at kasabay nito ang pagpulupot ng napakaraming sinulid sa katawan ng nilalang. Halos natigilan yon sa kalagitnaan ng ere dahil sa dami ng sinulid na animoy naging sapot na ng gagamba. Ang tanging hindi napupuluputang parte ng katawan ng nilalang na yon ay ang pagmumukha nito upang makausap yon ng masinsinan ni Tandang Aying. Sa bawat maling sagot na ibibigay mo, kukuha ako ng parte ng katawan mo. Maging matapat ka lang. Sinisiguro ko sa iyo walang mangyayaring masama sa iyo. Wika ni Tandang Aying habang pinagmamasdan ng nilalang. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, panay lang naman ang ginagawa nitong pagpupumiglas habang patuloy na nag-aangil. Bagaman ubos na ng nilalang ang kabuuan nitong lakas, mariin pa ring nanindigan si Tandang Aying na wala na itong magagawa para makatakas. Ang tanging paraan niya na lamang para makaligtas sa bingit ng kamatayan ay ang sumunod sa utos at hangarin ng diwata. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Budak, halos ramdam na ramdam niya sa kanyang sarili ang matinding pagbabago. Pakiramdam niya, noong gabing yon, ipinanganak ang bagong siya. Ni katiting din ng pagdududa sa kanyang mga nakikita ay hindi niya nagawa, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na mas totoo pa sa totoo ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin kinakausap ni Tandang Aying ang nilalang. Habang kinakausap ito ng matanda, kitang-kita ni Budak ang pagkawala ng kalamnan nito sa braso dahil sa pagsisinungaling nito. Hindi naglaon tuluyan ng naging butot balat ang aswang, gawa ng bigo nitong masunod ang naging kasunduan ng matanda sa pagitan nilang dalawa. Nang hindi na maatim ni Tandang Aying ang kalokohan ng nilalang na yon, napilitan na siyang sunugin ito sa pamamagitan lamang ng mga mahihiwagang sinulid. Animoy bigla na lamang naagnas ang nilalang na yon na parabang may kung anong init ang tumanday sa mga sinulid
na nakapulupot sa buo nitong katawan. Matapos mapaslang ni Tandang Aying ang mga aswang, agad naman itong hinawakan si Budak habang marahang naglalakad. Tayo na, Budak. Hintayin natin ang iyong ama sa bahay. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayari sa kanya. Wika ni Tandang Aying. Bago pa man sumapit ang hating gabi, nakabalik na nga ang ama ni Budak sa bahay ng matanda. Pagpasok nito sa kubo, kitang-kita niya ang napakarami nitong dugo sa katawan na nanggaling sa mga nilalang na nagawa nitong mapaslang. Hindi rin maipagkakaila noon ni Budak na ang tanga nitong mapupurol na mga sanggot na parabang ginamit yon ng kanyang ama sa mga bagay na merong hindi pangkaraniwang tigas. Kinaumagahan, bago pa man sumapit ang bukang liwayway, umuwi na silang mag-ama sa kanilang bahay. Habang binabagtas nila ang daan, inabutan siya nito ng isang maliit na libreta habang nagwiwika ng, Budak, ingatan mo ang libretang ito. Sa hinaharap, magiging isa kang dalubhasang albularyo. Paghusayan mo, sapagkat maraming tao ang aasa sa iyong natatanging talino. Matapos itong marinig ni Budak, buong puso naman niyang tinanggap ang libreta ng kanyang ama. Magmula noon, walang araw na hindi niya yon binuklat upang sundin ang tadhanang nais sa kanya ng kanyang ama. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang naging dalubhasa si Budak sa mga lihim na karunungan. Napakasaya niya noon, lalo pat naroon ang kanyang ama at ang diwata ng kamatayan na handang umalalay sa kanya upang mas lalo pang mapalawig ang kanyang lihim na karunungan. Akala niya, mananatili ang mga ito hanggang sa kanyang pagtanda, subalit nagkamali siya. Sa pagdating ng panahong naramdaman ng kanyang ama at ni Tandang Aying na kaya niya nang mabuhay mag-isa, bigla na lamang yung naglaho na parang bula. Kahit saang baryo man niya yun hanapin, nakakapagtakang wala siya doong naaamoy na kahit na anong bakas ng mga ito. Inakala noon ni Budak na nasa panganib ang dalawa, kaya na may binuhos niya ang lahat ng kanyang taon sa paghahanap. Magmula noong nawala ang kanyang ama at si Tandang Aying, bihira na lamang siyang tumulong sa mga nangangailangan. Mas pinipili niya pa noong pumanhik ng bundok upang maghanap ng bakas sa mga ito. Pero alam niyo ba, makalipas ang 2 dekada, iniwan ni Budak ang kanyang paghahangad na mahanap ang matanda at ang kanyang ama. Nanumbalik na din siya noon sa panggagamot, alang-alang sa pangako na binitawan niya sa kanyang ama. Magpahanggang sa ngayon, sariwang-sariwa pa rin sa mga alaala ng taong nagkwento nito ang minsang nailathala sa kanyang kwento ni Budak noong nagkaroon siya ng gabay na diwata ng kamatayan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, para sa akin, hindi niya gabay yung diwata ng kamatayan. Siguro mas maganda kung tatawagin niya yung guro. Diba? Guro na diwata ng kamatayan. Siguro mas okay yung ganun. Pero kasi sabi niya gabay. Siguro ginabayan siya kung paano pag-aaralan yung mga dapat niyang matutunan. At the same time, andun din yung tatay niya na isang madirigma din na kalahating diwata, kalahating tao. Sayang lang, wala tayong series sa ganito. Isang bagsak lang to. Pero sobrang angas sana nun kung maikukwento yung pinagdaanan ng dalawa bago sila naatasan na bantayan yung buong baryo. Lalo na syempre, tatay ni Budak yung mandirigman diwata. Sayang lang yung mga kwento nun, no? Kaso wala talagang one hit lang tong kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang.
Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.